for our first hired on the spot. Napaluha sa tuwa si Jean Rose mula Rosales, Pangasinan matapos na hire on the spot sa isinagawang simultaneous Kalayaan Job Fair 2025 ng Department of Labor and Employment Regional Office 1 ngayong araw. Si Jean Rose ang kauna-unahang aplikante na na-hire on the spot sa naturang job fair. Miyembro siya ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Aniya, 5 taon na siyang walang trabaho dahil sa pagtutok sa pag-aalaga ng kanyang 3 anak. Dagdag pa niya, high school lamang ang kanyang natapos kaya't laki ang kanyang pasasalamat nang makapasa ito sa kanyang inaplayang trabaho. Maraming salamat po ma'am dahil po sa ganito natanggap po ako ng agad-agad. Hindi ko rin po talaga po to expect ma'am na maaano po ako sa ganito ma'am na trabaho. Ayon sa DOLE, mahigit 7,000 na local and overseas job vacancies mula sa 28 employers ang maaaring applyan ng mga job seekers. We are conducting this in convergence in partnership with different national government agencies at ang mga hard on the spot po natin, bukod po sa syempre siguradong trabaho na, meron din pong financial assistance na marireceive nila from DSWD at meron din silang makukuhang medical assistance from DOH. Isa rin sa mga dumagsa sa job fair si Maria Teresa, dating OFW, na muling naghahanap ng oportunidad para sa kanyang pamilya. For I'm ex-OFW, local na lang muna. Kasi kailangan po nung mag-stay dito sa Philippines. Feeling na maganda kasi we want opportunity to get earnings, para sa araw-araw na pangangailangan natin dito. So I hope na makapasok ako kahit my age is already old, no? It's 48 years old. I still can work, yes, kaya pa. Iginiit ng DOLE na tuloy-tuloy ang kanilang pag-oorganisa ng mga job fair at employment facilitation activities upang matulungan ang mga Pilipinong makahanap ng disenteng trabaho, lalo na ang mga kabilang sa marginalized sectors. Of course, hindi po natitigil dito sa job fair ang trabaho po ng DOLE. Patuloy pa rin po yung pakikipag-partner po natin sa mga pribado at publikong sektor para pa sa mga upcoming natin na mga job fairs, mga provision of livelihood assistance, and of course, trainings and orientations para din sa ating mga nagninegosyo. Lester Narag, Balitang, Solid North.